Okay? Hello guys. Ang project natin ngayon is ginataang manok. So tip lang guys, para mawala yung lansa ng ginataang manok, igisa nyo muna siya sa luya. Yun po yung pinakasikreto para mawala yung lansa. So mga ingredients natin, sayote, gata, mga pampalasa, suka, patis, toyo, at yung mga pampalasa na asin, and then sili, bawang, sibuyas, pero wala kaming guys pero pwede naman yan. Modify mo na lang, okay? Lemongrass, nanunuyo na. At ang pinaka-importante, luya talaga. Para sa akin, ha? Okay, magpainit mo tayo ng kalan. By the way guys, tapos na tong igisa sa luya. Kaya medyo white na siya, okay? Okay guys, kung mainit na po, pwede na pong ilagay ang oil. Konti lang. Okay? Lalagyan na natin ang ating mga pampalasa. Bawang. Okay. Isunod nyo na po itong sibuyas. Isunod na rin po itong luya. Ito guys, walang problema kung paano pagkakasunod ha. Hindi naman tayo perfectionist. Pero okay lang kung anong type nyo. Okay? Antayin nyo lang saglit. Mga 5 minutes. Or 2 minutes lang. Then, after 2 minutes, pwede na pong ilagay yung manok natin. Nagdita sa luya kanina. By the way guys, yung sabaw kanina pinag-isahan natin, natapon po yun ha. Dapat tuyo na siya. Okay? Ilagay nyo lang. Igisa lang natin siya ulit para mawala po talaga yung lansa. Yung pinaka-importante. Kasi pwede malansa yung manok. Haluin lang. Okay. So, dating gagawin, lagyan ng konting toyo. Sunod naman, suka. Okay. Pwede nyo lang lagyan ng konting patis. Depende na po sa inyo yon. Konti lang kasi medyo maalat-alat na po ito ha. Okay. Panghaluin lang ulit. Panghaluin. Hanggang sa manuot yung lasa. Okay. So sa mga bata dyan nagpabalak magluto, pwede nyo itong gawin guide. Kung gusto nyo mag-experiment. Okay. Hintayin nyo lang ulit konti na manuot yung lasa. Okay? Okay. Guys, pag nanuot na po yung lasa, pwede na pong ilagay ang gata. Okay? Pagaluin lang ulit para hindi magkabuo-buo. Guys, nasa inyo po yun kung lalagyan po ng tubig ha. Kung marami kayong kakain, mas mainam na lagyan nyo po siya ng tubig pa para mas may sabaw. Ngayon, pwede nyo pong lakasan konti yung apoy at takpan para mabilis kumulo. Okay? Antayin lang natin kumulo. Medyo kumulo na po siya guys. Pwede natin lagyan ng tubig ng konti para dumami po yung sabaw natin.
Actually guys, sabaw po talaga yung hinahanap-hanap natin, di ba? Parang kulang kasi pag medyo dry yung ulam. At pinaka-importante po dyan, mas dumadami po ang ulam, hindi mauubos agad pag may sabaw. So appreciate nyo lang po yung guys, sabaw guys. Tayo po ang ating kumulo. Medyo makulo na po. Pwede na po natin ilagay ang ating sili. Kaway-kaway sa mga mahilig sa mango dyan. Pampagana. Okay? At ilagay na natin ang ating tanglad o lemongrass. So sa atin guys, medyo tuyo na po siya kasi hindi natin nagamit. So kung meron kayong mas maraming tanglad, mas mabango, mas masarap. Okay? At ilagay na rin natin ang ating sayote. Ihalo lang natin ulit. Antayin natin maluto yung sayote. Perfect to guys sa mga magtatropa dyan nakakain. Mas magana yung kain pag may kasama. Tingnan nyo guys. Yung chicken natin, ang liliit lang po ng hiwa niyan. Pero dumami. Dahil sa sabaw. Ganyan lang po kaliit. Para marami pong kakain. Takpan po natin ulit guys. Para mabilis kumulo. Okay guys. Tumulo na. Ngayon guys. Pwede natin i-adjust yung lasa natin. Pwede tayong maglagay ng paminta. Pwede pong durog, pwede pong buo. Depende po sa inyo. Pwede tayong maglagay ng konting asin. Ngayon, dito nababase po yung sa panlasa nyo. Pwede natin lagyan ng laurel. Ito po, guys, ay isang Bisaya version, ha? Sa mga taga-Visayas, taga-Mindanao. O taga Luzon po, pwede po i-try ito. Kung naaayon po sa inyo mga panlasa. Ngayon, tikman natin po. Maangang-anghang. So, ganun lang po ang pagluto guys.